Ka-OFW, mahina din ba ang presyo ng tubig sa lugar nyo? Dito kasi sa amin sa Daet, naku, grabe na talaga ang hina ng mga tubig, lalo na sa umaga. Kaya nga karamihan sa mga bahay dito ay kasama na mga pressure pumps at mga tangke sa pagpapagawa ng bahay. Sa amin kasi ay matagal na kami dito sa lugar na ito at yung bahay namin ay luma na. Kaya ngayon pa lang kami nagpakabit ng tangke at pressure pump. Malaking tulong ito, lalo na hindi naman ako makikinabang nito pag alis ko. Pag umaga kasi ay mahina na ang tulong ng gripo, lalo na pag medyo mataas gaya ng lababo. Kaya nga ito ang naisip kong ipagawa nitong bakasyon ko. Magastos pero sulit naman at hindi mahirapan ang pamilya ko maglaba ng mga damit, magluto ng pagkain at maghugas ng mga pinagkainan. 12K nga pala yung tangke, 8K naman yung pressure pump, saka yung 12 gallon na reservoir niya. Tapos samahan pa ng materyales, yung mga tubo 4-5. Then labor 1.5 lang yan kapag kabit ng kumpare ko. 26K lahat ng nagastos ko. At sure naman naginhawa naman kami sa araw-araw. Ka-OFW, di bali nang gumastos ng malaki basta para sa pamilya at magkaroon sila ng ginhawa.